Nakayos mga ilaw ko. Para ko nakasiga. Ayan, naka-live na ako. Hello. Anak, akin na yung Ashley. Hello, good evening. Simple Rosonia. Sila po tamsak. Good evening. Alas 10 na. Hello, sa bisita ko. Nakakin na. Bakit mo ito? Doon ka muna kay si mami. Oh. Thanks, Mama. You give me choice and choice. Thanks. Thanks, Mama. You're the best. Welcome. You give me half and half and half. Oo. Pasok kayo, guys. Ayan. Hello, Jen. Hello. Maliwanag ba? Aray ko, nahulog yung headband ko. Pinaglalaro ng anak ko yung Bluetooth. Wait lang, ko. Kararating mo lang, baka naman pagod na pagod ka. Umupo ka muna dyan. Hello. Ayun. Ayun na. Joyce Channel, good evening, host. Good evening din. Wait lang. Ayan ako yung jacket nyo. Wow, may pa-jacket kayo ha. Marunong na mag-jacket. Wait lang. Coco Nickel, gandang gabi, host. Gandang gabi din. Alas 10 na ako kasi. Nintay ko si Jen. Yan si Waray British Vlog. Kagagaling niya lang sa trabaho. Shout out daw everyone. Joyce Channel. Good evening, host. Shout out sa 4,000 kong bisita. Chupa Chup TV. Sino na? Ikaw ba yan, Inday?
Wait lang, ibaba ko yung link. My God. Stick. Stick. Doon ka muna na. Sana all mo, Moni. Malapit ka na rin dyan. Malapit na. Huwag ka mag-alala. Wait lang. Ay. Baba ko yung ano ko. I-share ko sa ano. Sige, Jen, pwede lang mauna ka, Jen, tapos magbabalik pa nga yan. Malapit ka na rin. Huwag ka lang sumuko. Magkakamit natin yan. Sige, Joyce. Ano mo yung link mo kung para mabilis. Panoorin mo muna ng 3 minutes para kumapit siya. Tapos, di ba panoorin mo ng 3 minutes? Ngayon, habang nanonood ka bago mag 3 minutes, mag-iwan ka ng bakas para sure na mabalikan ka. Pasyalan mo si Waray British Vlog. From Yuki yan. May bisita tayo. Hello sis Greta's World. Salamat sis. Oo. Sa awa ng Diyos. Agi. Oo. Ano pala? Amput. Ikatulok adlaw yan na. Matagay kita. Talaga kita tuba. Don't worry. Waray manharang. Hindi ko alam. Hindi yan nakaigit. Inday. Yan, nakatubol. Sangkay sis Gritas, ano mo nga si Sangkay din natin yan, si Waray British Vlog. From Yuki. Pasyalan mo yung bahay niya para makagraduate. Malapit na siya. Banana na lang ang kulang. At saka konting what's our... Oo, saging na matignos. Nganin, lawlaw. Oo, tagi daw itong banana. Kanugo na niya banana, nagkakakarag. Sangkay, pati si mo nga si Chupa Chup TV. Andyan yung link niya. Yan, nagkakalaglagan yung mga niya. Saging. Di ba sa atin ang sarap ng saging, lalo na pag Cordaba.
Matignos God. Na-traffic yung mga ano ko eh, mga ibang kasama eh. Siguro na magtagay pa sila. Uy, may extra na 8. Ihatag daw ulit ito sangkay kay ano? Kay Chupa Chup TV at saka kay ito kay Jen, Waray British Vlog. Naaro ito yung ano, ayuda, tabang. Wow, Kila is live. Thank you. Hindi pa ako nagbihis para formang-forma naman. Alas 10 na, hindi pa ako nag-ano. Parang ano, yung anong tawag doon? Hindi haggard. May pailaw pa ako, tingnan mo. May pailaw ako. Asa na kaya yung mga ano natin? Mga alagad. Coco Nickel. Tagi daw ako niyo saging. Oo. Ayan, Joyce Channel. Kagagaling ko lang sa bahay mo. Tamsakdan, walang harang, oy. Yan si ano, sis Gritas damon saging. Matignos daw niya saging. Yan, Inday Pangga. Oo, si Kel. Tusok ka daw ako bubot. Pila na dako nga saging. Yung ano, Inday, yung kordaba nga saging. Sabi ni Sis Grita's word, anay papahuway gad ako anay sangkay kay damo man it amon tax amon GC. Apo. Oo. Jen, hello ma'am. Upay na gabi. Okay. Magandang gabi. Mas maganda na yung ganitong oras ako nag-ano kay yung iba mga turog na. Pati mga manok ko, di rin mag-aari nga sa, di rin magkikinurahab, pati ido. Mingaw. Oo, ako. Adto, ninja ko lait ini. Oo. Diyan, diri pwede magbaba niya link kay ano ito, may pamumulaton na ito yung nga ayuda. Harani ay na natin ito ya. Bagala ka mo nagpapasibo ito.
Wait lang, kay ano daw si Sis Greta eh. At ito yan ako kuya Cavite. Jen. Pero dak maarang kung din ito banda aton ha, ano? Ha, Bisaya. Walang harang? Bakit kaya? Oo nga, bakit nagkaganon? Ala, madaya. Kano kasugad? Bangin bawal. Punta ko sa YouTube studio. Tapos, wala daw akong harang sis. Ay, wait lang. Paano ko yun anuhin? Wala, wait lang. Oo nga. Alam mo naman kasi ngayon lang ako nagganito. My God. Wait lang, Lord help. Ah, okay, wait lang. Dito na lang sa cellphone no, sis. Alam mo na, baguhan. Wait lang. Na-traffic. Sis Jen sa ano daw? Ay Jen sa Imos. Pero Bisaya din adto sangkay. Anton, open mo nga yung ano ko ton. Nasaan na ba yung Chrome ko? Ayun, taga Dagami. Jen, Dagami, di ba ang asawa ni Bito, taga Dagami at Guling. Agi kay mahusay gad. Ngatanan kita mahusay. Asan yung video ko, Lord help. Host Jorin, di mo ko tinuruan eh. Saan na ba yun? Ayun. Live.
My God. It's too late. Ayun, naon ko na. Aw, uy, hiraman na guling. Oo. Oh, basta waray-waray. Waray kwarta liwat, waray uyab. Agi. Shout out sa nagtamsak sa akin na 6,000. Shout out din sa 4 million kong bisita. Ay, sangkay naon ko na. Tapos, amo na iton. Ko taga humay. Oy, arani ay na maggarab dito aton. Ah, na-save na. Try mo nga ulit, Jen. Di ba mag-back ka, tapos balik ka ulit sa ano ko, sa live. Kung meron ng ano, may lalabas. Oo, mahal ano, bugas. Agi, sangkay dito, pag inuran lahaton. Waray wang tas na uran. Waray pa, nasave na eh. Agi man ining kasugad. Bangin na rin niyan ito. Adi man, oh, naka-on naman, adi. Kita niyo? Ay, wait lang. Saan yung camera ko? Dirakitan. Agi ini kasugad. Ay, pag-angyan. Ay! Ayan, oh. Kapadlas man hini. Ayan, oh. Naon na. Bagay na traffic. Na traffic man. Host Joren. Dikit na kayo ni ano? Ni Sis Greta. Lagi, waray ko ito ka tatagihin ano. Jacket isangkay. Pati ano, waray British vlog. Hello, Jean, Maara TV. Kasosyal man inin akon ano. Mga sangkay. Nasigain na hira. Ayan. Sige, pasyalan mo. Sangkay Greta's World. Damo daw itong ano. Saging. Manahatag ito. 8 niya saging.
Pwede la, Jen. Sige. Para iba ito nga tinapay. Sige lang, mga sangkay ito natin, Jen. Para British vlog. Oo, didikitan kita. Ay, on ko yung super chat. No. Ay, wait lang. Don't disturb my daughter. I'm busy. Mommy, where's my daddy? Are you see it? Ay, your daddy. I forgot. You get your daddy. You forgot? Oh, you tell kuya na lang. Come on. Mommy is busy. Mommy, what you said? You tell kuya Balong. Mommy, are you forgot my daddy in the Seymour? No? Where you forgot it? You look at in the table. Table? Ano mga yun, Balong? Yung daddy niya. Wait lang, ano ko may... Super chatter daw. Ang ko na yun kanina eh. Sana ba yun? Bakit Inday? Wala ka ng imbi? Agi daw, kairon akong sangkay nga usaw. Naubos niya imbi. Agi ito hain man ito nga super chatter man agi. Okay, sige hanapin ko. Tapos i-on ko lang sangkay. Ayun, nakitan ko na. Get started tapos agi kay lalaba man naman yung nga surat. Ay, my name. Lagay ko yung pangalan ko, sangkay. Oo. Oo. Lagay ko yung pangalan ko, tapos, bakit may nakalagay na company? Ay, skip. Pero ilagay ko na yung pangalan ko. May nakalagay na email. Tapos lagay ko yung ano. Hindi makita. Ako yun eh. Kaya masilaw man. I have read. I-on ko lang. Ang haba ng sulat. Greatest word done. Ako. Saan kayo? Ano na si Jane? Done. Ilagay ko pa yung email ko. Sis Gret. Ay, meron na. Thank you.
May harang na. Meron na host, Joren? Wow. Wow, daming may galamay si Sangkay ah. Jen, ibaba mo yung link mo para mabilis nilang puntahan. Yan. Ayaw naman maon yung ko, super chatter. O, tragis, Honda City host. Sana regalo na lang sa atin yan. Honda City. Mamahalin yun. Yeah, Joren, basahin mo yung sabi ni Jane, Pampanga. Dikit na ata kayo niyan, Jane? Yan, magkasunod lang kami. Mga ilang linggo lang ang pagitan namin dalawa niyan. Yung isa na lang ang nihintay namin si host Randy. Your super chat and sticker activity. Disable super sticker. Ba't ganon? Sangkay, may nakalagay naman dito na disable daw, super chat. Tapos disable super sticker. Ay, hindi pa raw pwedeng hindi pa raw pwedeng lumitaw. Oh, may mga alagad. Abangan mo, Jen. May mga alagad dyan kasi yan eh. May mga GC kasi yan eh. Na Legit yan si Sangkay Grita. Inday, si Inday. Ibaba ko na lang sis Gret yung kay Inday kasi nawala yung MB niya. Hindi ko makapi. Shout out sa mga bisita ko, 3 million. Oy, 4 million na naman.
Wala na ngang MB siya. Na ano, naubos na. Sige lang sis Gret. Kaya para makaano na siya. Mamuni na siya. Kakakabit lang in tawon ng iya wifi kairo. Amo ito mag-aano ito hiya na. Masigidas na ito hiya para makagraduate na hiya. Wait mo lang, host Joren, kay magbababayan si Sis Greta ng ano. Marami siyang alagad. Pinanood ko yung video niyan kanina eh. Yung prank niya yung asawa niya sa TV niya na nabasag. Ang alam ko, wala eh. Kasi yan lang yung ano niya. Host Joren, meron ka bang ninja? Oo. Yan, sana yan sa puyatan, Jen. Panggabi yung duty niyan eh. May PM ko nga si ano, si Slory. Ay, oo, wala na nga. Oo, punta mo lang, Jane.
Oo, Kel. Sige. Wala nang MB ni Inday eh. Ano ko na lang yung link ni Inday. Para kahit papano mapasukan niya, no? Sis Greta kahit. Alam, meron akong ano. Hindi ko mababa yung ano ni Inday na lumalabas yung harang ko. Di ba bawal yun mag-ano ako? Ayan. Host Jorin, done na si ano. Oo. Jen, wait mo lang daw. Waray British vlog. Wait mo lang, balik ko. Paano kaya yun? Jen, naririnig mo ko? Ayun. May ano ba yung ano ko? Yung mic. Yun nga, nilagay ko na yung ano ko. Email ko sa YouTube. Okay na, pumasok na siya. Ano yan siya, Jen, yung 12 official Kill TV, hindi siya pwedeng magbaba muna kasi pinamumulatan nito na ano, ayuda. Kaya yung ninja lang niya. Yung ninja lang ang pinapaano niya. Mukha wala si Kabisyo tulog na yata, napagod sa ano, kagagawa niya sa kisame. Anong oras sa'yo dyan, Jane? 11:45 dito. Hindi, ibang oras na niya, ano. Oo nga. Nagpapasunod lang kami yan ni ano, ni Waray British Vlog, si ano, Kel. Bangin magdungan kamo ito.
Ayan na. Jane, ayan na. Nagbakas na raw yung mga alagad niya. Oo. O, sumunod na yung tatlo. Banana na lang kasi ang kulang yan, sangkay eh. Kadadako na nga ano niya. Nasa ano na ito? 46. 46,000 ang ano niya. Oo. Ano siya, ano yan eh. Sis great kasi may work siya. Talagsala yan makaapi ba? Tapos, kabubutang lang iya wifi. Kaya, yan na ito magsisigidas na ito ya. Oh. O sige, Joyce Channel. Dinikitan ka na ni ni Waray British Vlog. Oo, Kel, yan, malapit na. Oo, sige lang sis Gretz. Salamat sa pagbisita kahit papano. Malaking bagay, alam mo na yon. Anong araw ka mag-LS para i-set ni Waray British Vlog? Oo. Salamat sis Gretz. O talaga? Oo, kasi mag-ano naman yan. Mag-update naman yan kasi dikit na kayo. Mahusay niya balay ito, Jane. Rico man ito natong sangkay, sis Greta. Ikaw Rico, sis Gretz. Mapasyada gud kami kada ha Cavite. Kay may eda kami sangkay diyan taga na vlogger liwat ada Cavite. Oo, Rico yan na nato na sangkay sis Greta. Si Randy Official TV, nandiyan yan sa Cavite. 'Di ba, Kel? Maarap kasi sis Greta, yung 'di ba namoni ako. Agi kadadamon saging na ginataga ako na email ni Lolo. Para anak ko, congratulations sabi niya. You have 1,000 banana. Agi nagkakapupurak ang mga saging. Waray na hiri ko yan. Ay. Nagkapupurak.
Waray niloteri ko po, no? Napurak na liwat. Sis Gret, dakunan imo ano, no? Dakunan imo revenue. Kami, mangangamuti pa kami ini. Jen, isa brag ito na ano, na imo mga ibang nga saging. Ala, ang laki ano. Ganon din yung kay ano kay Sis Lori. 18 ang ano, lagas. Oo, sige la. Kano nga pagkalalagas ito? Oo nga, nalalagas daw. Oo. Kasangkulop lang ako to na baro kay ano, kay Sis Lorena TV. Oo. Dapat dirigad suga dito kay kaguti ayay pa man ging iibanan na. Kairo man yung tawo nito. Oo. Kaya ang ano niyan, maniguro daw kita pag ano. Oo. Ayan, ano, Jen, ano mo? Analysis, hindi pa. Ngayon ko lang na ano sa'yo. Analysis journey. Yan dyan, screenshot mo na lang. Magparamdam ka na lang na galing ka kay Sangkay Grita. Mm. Para ano na ito. Mag-vitamin ka muna. I-straight mo pag ano. Tapos buwas, intra ka utro pag medyo okay ka. Asus. Grabe ano? Ayan,
Mapupulpak mo na yan, Jen. Oo. Bagay makabulig man lain tawon man. Waray man iba nga tinapay aton. Matanong ko lang, walang nakalagay dito sa ano ko na dollar sign. Dito sa harap ko. Dito sa live ko. Grabe, ano? Oo, gano'n na lang. Tapos yun nga daw, pag nag-upload ka ng ipasa mo rin sa Messenger, sa FB. Ton yung mo, ba't walang nakalagay dito? Dollar sign. Bakit? Ba't may ganito to ton? May kanta siya? Sige lang sis Gret, kahit sa next time na lang. Ano mo lang, lambingin mo lang yan, Jen.
Para maengganyo din siya. Tingnan mo yung asawa ko. Ayusin mo, sabi ko. Oo Sabi niya, ayusin mo. Panay man ang niya, yung mag-play siya. Kasi siyempre may sarili naman siyang account. Hindi naman maano yun. Kaya piniplay niya. Oh, yan ang hilig niyan eh. Pani video. Jen, napapanood daw yung video mo. Maganda yung bago niyang video, yung yung paano sila nag-meet. Ang haba nun Jane. Ang laki, 34 years. Kami lang, 10 years lang kami. Alaga daw, 7 hours. Ang haba, Pinanood ko yun eh, hanggang matapos. May ka ito. Sige lang, Kel, kay may trabaho ka pa buwas. Friday pala buwas. Sleep well. Sa siya dyan, Cavite, Imus ba yun? Di ba dati ka, may ka dyan sa Cavite rin, pinupuntahan. Good night daw, Kel. Hindi ko maano yung link ni Inday. Wait lang. Cavite. Parang lang ata yan. Ilan sakayan lang? Isang oras ba? Yun, isang oras. Damo na, salamat mga guys. Magkaturog na ako. Oo.
Kanjen mao pay nakulop. Kulop didto ira. Hala. Di ba hindi ako pwede magbukas ng ano ko, ng sarili kong video sa account ko. Mopay nga gabi. Bangin piniperaw ka na, sige la, ano. Sangkay. Salamat na pag nga damo. Ano ko ngayon kay Jen? Ay kay Inday Pangga. Oo, sis. Paano ba? PM mo sa akin para ano. Yang binaba kong link, sis, ano, sis Gret. Paki, ano mo nga yan, ayudahan. Mga kabats ko yan eh. Naubusan siya ng MB, hindi na siya nakapagbaba. Ay, click to click. Tag ilang, may oras yun, di ba? Ay, may ano, kung ilang video. I-ano mo sa akin kung paano, para ano. Kasi pag nadala ko rin yung computer ko dun sa tindahan, habang wala akong customer, doon din nag-aano ako. Ay, dikit na siya. Okay. Thank you. Kasi ano lang ang sinisikap, dalawa na lang sila. Para, ano na, ay tatlo. Pero malapit na yung isa. Para sa kagrupo ko, makagraduate na lahat. Yun ang ano namin. Oo. Yun, i-info ko siya para ano. Ay, ads pa. In na. Ay, galing ha.
Kanina nagbukas na ako. Agi, intawon man. Waray tawo. Ang benta ko, tendera lang nakasweldo. Kulang pa pang ano. Yun naman, may pang paggatas, pang ulam. Antos la kita kay amo man. Usa lang tindera ko. Diri unta ko magbutin tindera la anay kay makuri man. Pero agi kay wala ko bilin-bilin pag naglilinakat-lakat ako pag asikaso itong business permit diri pa human. Kay makuri na mag-ano ng business permit may ano, may schedule. Oo, every year. Every year re-renew ka tuwing January. Pati yung may permit ang alam mo, nagtitinda akong cellphone. Iba lang din ang permit nun. Every year. Nagkasabay-sabay pati DTI ko nag-expire. Ang pinakamatindi yung ano, BIR. Ang laki ng ano ko. Bayarin sa BIR. Pero may calamity ngayon ang pag-ibig. May malulun ako. Yun naman ang sabi. Pero yun ang focus ko ano ko sa business permit para malinis. Oo, mag-ano ka lang, mag-ipong ka dida para ano, madali na lang. Nubos mo naman. Para ano, kung karuyag na niyo didi mag home base ni ano, wala problema. Pag nyo, magastos ka lang mga kulang-kulang 5,000. 5 to 6,000. Kompleto na yan. May fire, pag-ibig, SS, lahat yan eh. Hindi ko pa napagkaanan si Greta. Buong tuig na yun. Yun ang magagastos mo. Kinakain ko si Chiria, inubos ng anak ko. Kada tuig. Mamaya na. Sinamsama ko ito, Lies. Yan, paborito ko to. Anong oras na dyan, Jen? Las 11. Las 11:20 didi. Ay, tanghali. Alas 3:30. Oo. Lalo na si Ashley, yung piyatos ang hilig.
Diri pa man pinipiraw. Ikaw, ba may obrahon ka? Gusto na lang natin mga ano. Alas 4, maruyag ka. Para eksakto. Ayan ni Martin. Tapos buwas. Ay, ito pa work. Buwas, Friday. May bakante ka buwas. Ay, alas 7 pa mauli. Mumuriga ka. Shoutout sa bisita ko. Kamilyon. Oo. Para ano, tapos, di ba, pag na-search mo, ano mo siya, panoorin, tapos, mag-iwan ka ng bakas niya, tapos sabihin mo lang slash ano, galing ka kay Sis Greta. Ay 2 p.m. Di otro kita bukas, ano, maruyag ka. Para maano yung ano mo. Pwede lang. Pwede lang mag-ano, kat maka sa uka oras kita o sa tunga, pwede la ito. Adlaw na nato para maano ka. Oo. Tapos kaistoryahan ko ano, kay damon banana si Sis Lorena TV, damulat iton ano, mga saging para madungangan na. Mapabulig kita kay mga legit adto. Nag-ilis adto hiya kanina, nakadto ako pag-ibig. Ang schedule niya, alauna hanggang alas 2, minsan naabot na alas 3 yun. Damong banana ito. Di maaram ka. Maaram ka nag-ilis siya dun sa Kadomingo. Yung pasyada siya ni Saina Baraki. Agi karisyo. Tamo, small YouTuber lang siya. Saya ka ako. Si Sainab, sikat na vlogger yun. Isa search mo yun. Sikat na vlogger yun. Saina Baraki. Hello, Sis Lori. Halika. Ayan na. Yan si Jen. Wow, thank you. Thank you sa paharang. Nag-PM ako sa'yo na ano nabasa mo? Inintay ko si Jen kasi lumabas siya sa trabaho alas 3, di ba sa UK? Alas 3. Dito sa atin alas 10. Oo, yan. Si ano. Oo, naintindihan ko. Busy ka eh. Si Jane, di ba sa UK siya? Oo, sige lang. Bukas mag-ano kami ulit. So, yung uulit kami bukas. Ano ako pabulig kay kay Waray British Vlog. Malapit na siya mag-graduate. Hagisan mo nga na mga banana yan. Yung mga marami ka naman banana.
Kagagaling dito ni ano eh, kanina. Natulog na si Greta, si Sis Greta. Salamat sa pagdalaw ah. Maya-maya lang mag-ano na kami. Eksaktuhin ko lang ng ano dito. Sa kanya, alas 4 ng hapon. Dito sa atin, ano na, mag-aalas 12. Eh, kaya pa naman ng mata ko. Alam mo naman tayo, manananggal. Kaninang ano ako, alas 10 nag-start. Kasi nintay ko. Yun, mabuti naman, nadagdagan niya yung ano niya. Galing kay Sis Greta. Pinadalhan siya. Ay, nakita niya siguro. Kasi nag-PM ako. Sabi ko, baka sakali, baka ano, nasilip. Siyempre, paabiso ako sa'yo, what friends are for. O, dikit na ngayon yan, Jane. Ni Sis Lorina TV. Pero maraming banana yan, huwag ka mag-alala. Pag hindi yan busy, bigyan ka niyan. O, sige lang. Meron yan mga katransak ngayon, kaya naintindihan ko yan eh. Oo, sige lang. Bukas ulit naman kami, mga ganun din. 10 start bukas. Kasi galing siya sa trabaho. Alas 3 doon. Si Waray British Vlog. Bigyan mo ng mga pasaging mo dyan. Kay na siya, malapit na siya eh. Banana na lang ang kulang niya. Kasi kagabi yung play ko siya, magdamag eh. Alas 11 ako nag-start, pinatay ko alas 8 umaga. Kaya makikita niya yan bukas yung yung niya, what's our. Yung kinakain ko yung tira ng anak ko. Nak, bigyan mo ako tubig sa baso. Hindi malamig. Okay lang ba? Ayan, Jane. Antayin mo na lang yan. Hindi natutulog yan. Hindi ko alam saan kumukuha ng yan eh.